TikTok vloggers ka ba o TikTokers lang? Tapos hindi mo alam kung paano i-edit yung trigger sound sa TikTok? Kung gusto mo malaman, ang video nito ay para sa'yo. Click mo yung TikTok apps. Punta ka sa profile mo. Then yung click nyo yung plus sign. Then mag-record kayo ng video. So ayan, sample ko yan, nagre-record ako ng video. Hintayin nyo lang siyang matapos. Tapos click nyo yung edit na nasa taas. Tapos tanggalin muna natin yung volume niya. Zero volume natin. Save nyo siya. Click mo yung nasa baba, yung sa ilalim na noise reduction. Click mo tong trigger, then isa-save mo siya. Hintayin mo mag 100% bago mo i-save. Punta ka ulit sa ilalim, then mag-record ka na dyan. Yan, pag na-record mo na, hintayin mo lang matapos. Si-save mo din siya. Hello.